naman guys, ikakabit naman natin yung ating solar railings. Tara. Sa kabilang dulo, so maglalagay tayo ng rail slice kasi kakapos na tayo. So hindi abutin yung isang solar panel kung hindi siya lalagyan ng adapter. So ngayon magkaan tayo ng railings gamit ang ating rail slice.
guys, natapos natin yung pagkakabit ng railing. So last step na lang natin ay ikakabit natin yung mga end clamp sa solar panel. Okay? So maya maya ipapatong ko na yung mga solar panel doon, pero kain muna ako. Mabalikan ko kayo guys. Promise!